Mukhang uulan mamayang hapon, kaya papunta muna ako sa Alphamart para bumili ng konting sangkap. Nag-request si Jax po ng pasta ngayon. Nagsawa daw siya sa kanin, kaya babili tayo ng pang pasta. Tignan natin kung anong meron sa Alphamart. Andito na ako sa loob ng Alphamart. Mukhang super bago itong Alphamart na to. Fully stocked. Kaya tignan natin kung meron sila pang pasta. Ayun o, may nahanap akong spaghetti. Yung maliit 24 pesos, yung malaki 60 pesos. Ay, mas malaki pa, 120 pesos. Ayan, ito na lang. Ito ang mga pasta sauce. Siyempre, Filipino style, yung sweet. Pero yung gusto ni Jax Boy, yung Italian style. Kaya, tignan natin kung masarap ito. Hindi ko pa natikman. 103 pesos para itong Italian style pasta sauce. Tapos na tayo mag-shopping. Bumili din ako ng konting drinks para kay Jess. Nag-request siya ng Sprite at Gatorade. Pero lahat-lahat, yung dinner natin ngayon is 460 pesos with the drinks na yan. At bumili din ako ng garlic powder at butter para gagawa ako ng favorite ni Jax na garlic toast. Kaya medyo mahal. Pero ngayon, uuwi tayo. Magluluto tayo ng spaghetti. Mamayang gabi pa pala ako gagawa ng spaghetti, kaya abangan na lang yung vlog.